Hello guys. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Nakaroon guys kay nagbuhat ko kaning estero for mga kuan, mga signage. Karon paginaman guys, birthday sa dibo sa anak ni Jervine Flores, Ma'am Jervine Flores. Guys, so muna yung mga materials guys. So, ini mga estero pang cut na ko. Ano siya? Rana at 18. Kinsa katong taga Makabalan guys nga magdibo or mag birthday ay magkaulaw sa ako sa pit Rio Venice kay andam akong mutabang kanyo pang snack lang kani snack lang yatag ni Ma'am Sirbayan ani wala ko nagpapresyo kay ako nga makatabang sa inyo mga katawan sa Makabalan na ito mga birthday sa inyong bata nga ni inyo lang ang estero balag ako ng pintal. Oh, inyo lang. Gusto ilan yung estero palit mo estero. So, itong mga viewers na ako, like and subscribe sa akong YouTube channel, Rio Ibanez Vlog. Kung basta taga pure Makabalan mo, taga Makabalan po yung ano mo sa ako, ang magkaulaw. Ay, pang-snack lang pang snack. At least makatabang ko sa inyo sa akong talento. Di na ako ilawag akong talento kay buwan-buwan maka kuan mo sa ako kay mundom unsa kong kayo sa inyo. Guys, libre rin guys. Snack lang na snack. Zero po na siya, zero po. Zero. At least, maka, kuan mo sa akong talento, maka, paimulos mo. Ano guys. Wala na ako ipakita pag litira mo guys, kay taas naman. Idiretso lang ako nga, uman na kay, uman siya guys. Rihanna at 18. Okay. Mga silingan din mga katawan sa Makabalan ay magkaulaw. Sangpit ng masako. Pang-snack lang. Okay, bye-bye guys. Rio Vlog. Please like, subscribe, and comments. Thank you very much.